Kala ko, dalawa siya. Ano na, anong oras na? Alas 11. Alas 11 na po. Ang gabi. Hello, good morning guys. Welcome back to my channel. So, ayan, kagabi, dumating nga ako galing Taiwan. So, ang gagawin natin is maglilinis. Kasi ito yung nadatnan ko dito. Actually, kagabi, naglinis na ako, pero partial linis lang siya. So, ipagpapatuloy natin ngayon. Kasi, 8 months talaga na hindi nalinisan itong bahay. Guys, medyo tapos na ang ating paglilinis. So, ang gagawin ko ay gagawa ako ng aking breakfast. Tanggalin nga natin to. It is 9:24, so magagawa ako ng aking breakfast. Hindi ako masyado maingay kasi tulog pa yung mga amo. Tulog pa sila eh. Kaya, ayan. So, ang aking breakfast is ito. Ito. Passion fruit at saka banana. So guys, try ko itong banana at saka passion fruit, ipagsama dito. Tapos maglalagay ako ng maliit na milk powder. At saka sugar. So, maglagay lang ako ng kunting sugar. I think it's enough. Tsaka lagyan natin siya ng kunting tubig.
Diba? Saktong isang cup siya talaga. Very good. So, ayan guys. Mayroon akong naiwang isang pandesal or isang bread. At saka ayan, kasama nito ang aking banana and passion fruit shake. O, diba? So, i-try natin kung okay yung lasa. So, try natin. It's good. Masarap siya, guys. Aba, masarap pala. Wow! So, ito ang aking breakfast. Aba, mas masarap siyang isa-sausa. Yung ganito. Sarap pa. Masarap combination yung banana at saka passion fruit. Promise, as in, sarap. Naririnig yun na parang may siya kasi yung buto ng passion fruit. Yung buto niya. Yan, nakikita nyo. Saan ba? Ayun. Masarap siya, guys. So, guys, kung gusto nyo makapag-discover ng lasa, try nyo ito. Sarap. Promise. Passion fruit at saka banana. Siya nga pala, guys. Mayroon akong ganito. Kasi nakaka-quarantine po ako. 14 days. Ngayon, merong apps na ni-download. Tapos ito, ini-scan. Tapos, mamomonitor po nila kung saan po ako. Kasi, hindi pwede na nasa labas ako. Kasi, pag na-monitor nila ako na nasa labas, naku, magmumulta ako malaki. So, ito guys, tatanggalin ko lang ito pag after 14 days na siya. Na, matapos ko po yung 14 days. So, sobrang high-tech, no? Grabe. So, guys, maraming salamat sa inyo. Ito ang aking vlog. At sana po nagustuhan nyo at na-enjoy nyo. So, bye! Thank you. See you next my video.